Hello. Ijekan dulu, ijekan. Akan penting aku. Hello, thanks for the like. Sa mga alisun.
Wow! Ledo, 1, 2, 3. Naging, tinagan ni. Kamay ko ma. Hindi na pa tayo libuhan. Uy, kati Jai. Kati Jai, nita live ko dito ni. Alam na lang siya lang pungas. Pungas sa dati ni. Pitingali. Kudulo. Lord. Bakit ka Joy? Ala, amo nga ikasta, kasi ang pigkat dita. Ay.
Alam? Aking! Amoy Emon. Ano? Doon po. Hindi ka marunong talaga mag-appreciate ng bagay ba? Inimit mo ang kamali din, tas tao. Bebe, ang gabi din, Kaantinaan. Ano? Nagpaluto-paluto ka first step, di mo lapag kayap. Bang mangalak mama kas dihan nga to agal-ala na. Bastos tikas pang panagsasaw mangal-ala nak mama ko nam lang haan nga ke agal-ala
Kain ko sublay. Isubli. Isubli na. Bautang ka. Balik ako. Hindi ako Ay, bang dalan. Kay Jayon. Pagdalusak to eh. Yun na yung gatas din yung plak mo din. Tani ang. Abasan dyan yung gatas ni Ading Mol. Hindi pa yung subyak to tumarka kayo. Abi, nagkape ka mga ano. May magpalikat ko mga na. Nag-uuro ka mo. Nyamat ka na yan. Ang babay tinapay na. Masarap ang tinapay. Hindi namin nag-biskwit. Halos na sinipnak pa nga nagluto na, tapos dinila ko nila. Ako magluto merienda.
Pwede mo dyan. Ay, mapupunong yan. Yan, King. My name is Chucky. My name is Chucky. My name is Chucky. Yan. Dan. Man, My name is sa pamon mo. Uy. King. My name is Boom.
Nyaya problema. Okay, sa bang nagtuyon? Aji ka lang, tulog ka toy. Tagbaldalusap. Jai, Jai. Haan ka nagbuyan, tarabin. Ingka di unagan, maturog ka patang mon. Ingka DJ unugan. Na.
Sige, sige, nasa. Muna ka muna nga nabas-bas sa bita ka to. Isa ba? Papa namin. Asing! Ako hindi ka itong sige. Apeng yung pinatay yung electric panto yun. Masok ka doon. Malis ka dito. Kaya ulugan, Peng. Ito naman, baby. Ito. Sa likod ko lang. Ahoy ko.